ta. Abi balik video call ta. Ay amuk atoy. Oh, balik video call. Aan. Ha? Aan. Mama, doon na doon. Enak mo doon, angkat. Wow, sulit. Pinariga nga nung bakit itulong ng pumunta ko Christmas. Hindi nga malakot tayo mga doon. Radyo? Radyo. Tulong po. Wow! Kaserula? Ulam po. Wow. Wow. Radyo? Bukan semua. Mana video kulak mana tadi pangirapan niya tadi ditungan. Saksak mo sa... Ito mo nangisit. Karena masa lagi sih. Ang mayusan. Itakmit ito yan. Wow, nga yan. Ano na yan? Kanan eh. Ay, itong dama mo ito. Cinco. Yung dama nagtagon uno. Saksak mo sa drama Alam kayo. ko yung pilihan sa ni Mama. Sige. Ay, gusto ko rin. Surum anin ako, yung tsaka mo ito ilan. Buksan mo na yan, Lula. Yung tsaka mo ito ilan. Buksan mo na yan, Lula. Kamu tuh na. Balik ata, balik. Hindi. Ay, ata. Ya, baru gua. Nampu awan. Mudah dong katimat. Ada ito isang kaklap siya. Ito niya. Ito. Isaksakan din. Kamison. Ulat. Hah? Nah, kirain na. Namdamin si Bonnie dyan ata. Bukan, makakaisip bukan na. Bukan. Bulan ang pulang lagan na eh. Very good. Ito. Ayan, bigyan mo pa kay Lola. Ang dami. Ewan ka niya ba? Bisnya, teman-teman. Diri gitu dua. Awan, ini kawan awan. Bigyan mo kay Gibagat at kay Gaya. Hindi ka mamukhang patiyo. Ipanimiin ka kasi pagkina rin sa nakasayang selfie ka. Picture ya kung wala ka. Hindi ka manera sa work. Ano pa niya? Sanda. Saan ka video?
Sukol. Wala na ito, ukay-ukay lang yung Manila. Ito ang po, tawal yan po ah. Pagpudaw. Ako na pulatin. Kangkaw. Ano sa uga? Ah. Hindi. Sa likod. Ano? Pagod ng sakit. Ay, wala sakit. Ay, tubayin ko. Ubus. Yung tabakot kayo, pakanta mo, namatay kayo. Ay, ito. Ang dami po ah. Gusto naman ang po. Karayo. Medyo unal. Hindi pa. May sangkar po. May mas.